perfect yung sausage natin. Mga pang dear friend, baka naman. Kasi ka mag-react sa sunod. So, ate ka tripod ko eh. Oh, is this mine? Kapit naman, ibang malamig vlog tamo. Dadalhin ko yung bear brand. Yes! Mag-vlog ka tayo na step. Magagawin ko sila. Hindi na? Ipon? Lele ng spancho. Ice. Ice. One by one. Ano po? Nasta ko naman yan. Ha? Namas di ako din. Extra large. Paluto tama. Hi! Mukbang! Malay mo eh. Boring yan ito. Super sarap. Ating kulang kaya mo dito. Abo. Ginawa na ko.
Yan yung ano yung bokeh, no? Ay, kahit Token. token. Nung makapalit niya ang pera niya. Third ba? Balong mo,